Morning po. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, #vlogmq. And it's me once again, your flying bay, my Quinzon. So today, sasamahan niyo ako for the BTS or behind the scenes gagawin kong project sa Makati. So guys, without further ado, fasten your seatbelt and join me on this flight. Taking off, let's start! So yun nga, kahapon, I got a message from a marketing manager na isang company na pinili nila ako para sa shoot today. It's for lighting product. So actually wala akong masyadong idea kung anong company, anong mga products yun. So ayun lang, nakakatuwa kasi online lang yung audition and napili nga ako na maging isa sa mga talents nila for the AVP shoot. So thank you Lord. And aside from this, actually nagkaroon pa ako ng isang product endorsement na kahapon lang din sa akin sinabi ng isang agent. So nakakatuwa kasi sunod-sunod yung project. Sana tuloy-tuloy lang. Today, papakita ko sa inyo as much possible kung ano yung mga gagawin ko behind the scenes or kung ano yung mga kaganapan for the shoot. Medyo malapit na, nasa Makati area na ako. As you can see, naka-brown jacket ako, blue tops, and khaki pants kasi isa yun sa mga pegs na kailangan mo suotin or dalhin na damit para iwas na rin sa pagdala ng maraming wardrobe. Kaya ayun, suot ko na yung isang set. Sana ma-approve para hindi naman bihis ng bihis. So ayun guys, hanggang dito na lang muna. So yun guys, andito na ako. Hindi ako na late, yehey. And yeah, imimit ko na yung marketing manager for this shoot. So yun nga guys, I just had my rapid test and fortunately negative naman ako. Bago mag-shoot kasi syempre requirement yun na dapat safe tayo. So at least negative. And yun, andito ako sa loob actually ng toilet room kasi mag-base na ako for my look later. So base mo na. So guys, start na daw na shoot. Namumula sa allergy siguro.
So guys, yun, lumipat kami ng location. Malapit dito sa Ortigas. So, last location na to para sa shoot. Then, uwian na. So, medyo hindi ako nakakapagkuha ng mga videos or pictures behind the scenes. So, pasensya na guys. And yun, sana makita nyo o mapanood nyo to sa social media soon once na nagawa na yung project. Hey guys, so yun, tapos na yung shoot namin. I hope na naipakita ko kahit paano yung mga behind the scenes ng project ko na to. Sobrang thankful ako kasi kahit paano nabigyan ako ng project or racket this time of pandemic. So guys, until here na lang. Stay awesome and always wear a smile. Fly with you soon. Hey guys, so yun, pauwi na ako. So, sa lahat ng naka-work ko kanina sa shoot, salamat po. Ingat.